ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Saya at tuwa ang aking nadarama sa tuwing naririnig ko ang mga paborito kong musika. 88.1 FM, paborito na masa. Kulitan at tawanan sa umaga. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos and mabig ang morning ni Adabalang Sinansakay Wadjala. So, programa na pitalaran na sanay tagad balay na binmalay. Programa na PAM, paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Jadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Sana siyempre kolop kantabayo. Saya na programa si partner ko Leon Elorde Castro Jr. Yakaplusan niya watan ni the flag racing ceremony agunatan na Lunes. Amigo yo RJ Berayemenes at your service always. Kada nagugunuyan at nakantabay timutla si partner Leon. Tani kaplusan niya man sasalita si Vice Mayor itaktak mo Edgar Mamenta. Kada sa flag racing ceremony.
dasayan na kabasan na Lunes. Ani nabuwas sa holiday ng Hipachoy, Chinese New Year. Kanya na sigurado very busy natin. Iray empleyado, empleyada dasaray kada munisipyo. Singaditan dasay balay na binmalay. Da liderato ng Mayor Pet Merera. Salaray senior citizen titan partner Leon nagunuyan. Ang kabatan tayo no pigaralan na barangay sa Asumpal. Yabang gagawa na eleksyon at muyungan na saray senior citizen. Very busy si partner Leon. Kasi katulante so Oskahed tanada saya balay na binmalay. Alaga nanto niya ta saya bapakabat ni Edamin na saramay walay babayaran dadwis. Walay condemnation niya hangga July. Yan wag kilang bayar na satay interest. Nagdalata na kwintaan. Yula bayaran, pero bayaran nyo may taon niya bayaran without interest. Kilabatan na sa Treasurer's Office. Not only in Binmalay, but munisipyo. Kabayar ka lang mo, Engineer Nixon. Sambot mo, dyan sarayan ang ganit sarayang kaplusan at wala ni diskwento. Saray babayaran na buwis. Sa tax ordinance na bali na Binmalay since 2017 agnitan na upgrade o na update tatang tanagagik. Kanyan sambot yun, mamura ni. Ano at ipasalaray balon tax ordinance talagang unatagay ray babayaran. Morning da saya Tigno family dita na da balay na Binmalay Caloocan. Tanad da Gaspar family dita na da Kalit. Karaya tagad na da Barangay Bunlag. Good morning. Nandita na da Baybay Pulong. Good morning. Da sa Sikaitan. Supaya nalutan da barangay mo. Kapitan Will Soriano. Gawamot seleksyon na da sa may agaw na Sabado tan Good morning daw sa mga nakikinig dyan sa may Gayaman. Kaya Alvin Sandoval ng Barangay Pututan. Good morning. Yan mo't makakarating din tayo dyan para ma-interview yung kapitan mo dyan. Ito na, subukan uli natin na kontakin yung aking partner kung hindi pa busy. Oh, teka, iba yung nakontak ko Corimao. Corimao, parang sa La Union yun Ito na. Okay, para magbigay pugay yan. Good morning, partner. Okay, pasok natin. Pero, Okay, ito. Nyo, kahit hindi nyo kasama Live na. pinapakita nyo yung pagmamahal, may pagbabago yan. Kaya sana, ito ay mismong gagawin natin yan. Dahil kung hindi natin gagawin yan, masasanay kayo na porket kalaban nyo, porket hindi nagmamahal sa inyo, ay hindi nyo na binibigyan ng chance. Anong malay nyo? Lahat yan ay pupunta sa inyo dahil sa pinapakita nyo yung pagmamahal. Dahil ang pagmamahal, tandaan nyo to,
walang higit halaga ng pera. Kahit sabihin nyo, pilihin nyo mga tao, kung wala rin kayong pagmamahal, tandaan nyo, hindi ibig sabihin kayo ay mananalo or what. Hindi guaranteed ang pera. Ang garantiya sa pagmamahal ng taong bayan, yun ang higit kaysa sa pera. Kaya sana malapit na ang yung mga eleksyon. Sana yung mga nakaraang taon na naninilbihan nga kayo, kung tunay kayo nagmamahal, hindi kayo matatakot dahil mahal nyo sila. Tulad ko, kahit na sa anong sabihin nila, mahal ko ang bayan ko. Pinoprotekta ko ang bayan ko, pinaglalaban ko ang bayan ko dahil mahal ko ang taong bayan. Yan ang gusto kong mangyayari sa atin dito. Total, alam naman kami, bukas wala na rin kami dito. Hindi kami permanente na maging mayor, vice mayor, maging councilor. May papalit at papalit sa amin. Kaya lang ang pagkakalipas, pagkakapalit, kung ano ang layunin ng isang tao na mismong magsisilbi sa atin. Sana ang pananungkulan ay pagmamahal, hindi doon sa nakukuha sa bayan. Dahil kung nakukuha sa bayan, kawawa ang mga empleyado, kawawa lahat, pati ang taong bayan. Sana po, kung titignan natin, napakalupit ang ating bansang Pilipinas. Kung titignan nyo lahat, left and right, nagtuturuan sila kung sino ang busog at kung sino ang gutom. Kaya sana po, kahit konti lang na pagbabago sa ating bansa, nakakaraos din tayo. Sana nga, yung mga nasa taas, magbago ang kanilang kaisipan na manungkulan sila na kahit wala ang umaabot sa kanilang bulsa. Dahil kung ganito sistema, wala nang magyayari sa atin. Para please, done tayo. You must remember, I have an ending position. Kung ano yung mismong ginagawa ko, sana dala-dala nyo pa rin yan hanggang pagdating ng panahon na magbabago ang leadership sa ating bayan. Sasabihin ko sa inyo, ginagawa ko to dahil para sa bayan, hindi pang sarili. 2 weeks from now, darating na po ang ating bus donation coming from Victory Liner. At yun po ay mismo nagamitan na naman ng ating bayan in Male. By March 15, syempre, up to March 25, darating din ang ating another 12-wheeler truck para sa basura. Para at least may ayos ko ang ating basura dito sa bayan ng Binmalay. Of course, nakikita natin, kagaya ni Kapitan Season, tanggalin mo lahat siyang mga solar mo dahil parating na yung solar mo dyan. Lipat mo doon sa bawat kanto na papunta doon sa boundary ng Caloocan Norte. Doon mo na ilagay yung mga solar mo para magiging maliwanag, Kapitan Season. Ha? Oo. At tulad po ng ating sa San Isidro Norte, well, para kang nasa Luneta, no? Ganun din sa mga iba, marami. Pero gagawin ko lahat, hayaan niyo po.
At mismo, no, gagawin natin lahat yan. Tulad po na ngayon ay sa mga proyekto ng DPWH sa DepEd at saka sa DA, well, pinapadaan na po sa ating munisipyo. At meron na po nagsasabi na ganito, ganyan. Sabi ko, kung ano yung sistema ko rito, sumunod kayo. Sumunod kayo. Wala akong pakialam kung ano yung nakagisnan nyo. Basta sumunod kayo. Dahil meron akong patakaran dito. Baka mamaya pag-acceptance sa Office of the Mayor, pag hindi nyo ginawa ang tamang proseso, pagkakaroon kayo ng liquidated damages. Marami na po kontraktor na liquidated damages dito dahil hindi sila on time sa kanilang mga proyekto. Lalo na sa mga supplier, marami na rin na puro mismo liquidated damages dahil gusto ko magiging maayos lahat. Sana po, tingnan natin. Lahat kayo, mga empleyado, tingnan nyo rin ang oras nyo. Tulad po aking sinasabi parati, nung binatawag ko kayo, ay dapat ang inampanan nyo dito sa mismo ating munisipyo ay magtrabaho at hindi mag-chismis at ikalat kung ano man ikakalat nyo. At mismo kayo ay dapat tignan nyo ang inyong trabaho at kung tignan ang ibang tao. Manalamin muna kayo kung kayo ay nasa tama at pwesto na tama ang ginagawa nyo. Pero kung mabaho, well, tignan nyo muna sarili nyo. Dahil mismo nakakasakit yan sa ibang taong pinuhusgahan nyo. Kaya ito sasabihin ko sa inyo, what I implemented with this memorandum, gagawin ko yan pag may nahuli ako sa inyo dahil ipaparandam ko sa inyo kung ano ang ginagawa nyo. Tandaan nyo ito. As long as I'm the mayor of this town, Binmale, and very strictly with all, dahil ito'y patunay na ang aking hangarin ay trabaho ng maglingkod sa bayan. Tandaan nyo ito. I have the power and means as the mismong local legislative ng bayan ng Binmale. I always in Pasay, even this Sangguniang Bayan, binibigyan ko sila ng memo, binibigyan ko sila ng lahat. And I strictly, sabi ko sa kanila, pag-aralan nyo itong ginagawa ko, pag-aralan nyo itong mismong nasulat na yan because that is based on your duties and responsibilities and functions as the Vice Mayor and the Sangguniang Bayan members. So sana po, ito ay dapat maglingkod tayo ng tunay. Iwasan nyo yung nakikita ko, meron pa rin nag-text yan. Ano bang Hello. Medyo naputol. Teka, tawag ulit. Andy. Okay, sandali. Busilorde, naputol. Ito na. Dali Ito flag raising ceremony ito. Diyan sa bayan ng Binmaloy. Ayan, ito na. Pagtungkol sa mismong Ito na. pagsisilbig sa bayan. Okay na. Nakalive na. Okay, Banda Police, sabi ko, pag meron kayo Naputol ulit. Dali, napuputol. Okay, ito. Kunuktaw lang na. Ayan, yan na. Okay na. Naputol lang, okay na. Okay, wala akong pinipili, wala akong sinasanto. Dahil sige. Okay. So, ayan, Busilorde, no? Hello. Ayan. Ayun, yung mga tinuran ni Mayor Pete Merera, medyo naglulubat yung cellphone ni
partner Leon Elorde Castro na hanggang sa ngayon ay hindi pa tapos yung kanilang flag raising ceremony at kasalukuyang nagsasalita. Kaplasan niya man sasalita si Mayor Pet Merera. Agtuni charge nun Banner Leon may cellphone to manlubat. Pero dasara may palapag ng Mayor Pet Merera at malinlinaw. Ramay bilinto. Wala dasara may barangay officials singerlay panamili. At no wala so pagmamahal kwanto kasentrod panangaro. Dasay serbisyo ya impat nagyo. Engga po napag yun pangpagaan kwanto. Ano talaga na ipapanang nyo so dugan serbisyo dasaray constituent yo saray ka barangay yo. Yada dapag nasamay donation na saya sa kaya bus company at nang ultimate ya singerlan nun sabi tamanaya tay Victory Liner Bus at pigara so aka linya iran LGU ya pangaro anda na sa tay sa kaya bus singerla kuanan Mayor Pet Merera. Kana siyempre at ay pan-purchase na additional 12-wheeler truck. Ya punduan na sa munisipyo Tapiano wala sukaruman ya truck ya usaran sa tay koleksyon na basura tana da balay na binmalay tanda saya bilin tumat saray kapato lingkod ng bayan dyan sa binmalay ya gawaan so saya duga so trabaho focus saya trabaho saya mananam nasatan ya trabaho lang lamang ya iter dasaray umbalay wag magchismisan tapi andyan duntan at nasulit mo so satay ibabayaran si kayo nasaray kabaluyan yudan so ratan so mararakop ya bilin dan Mayor Pet Merera dasaray kaparaturan mansisilbi at balay lala sa may impakabit la tulangula dasara may proyekto ya gagawin dita na balay na binmalay at talagang wala na yung parang shortcut tumbok kayo proseso kwanto anggap pumat so magmaliw ya problema basta tumbukan no antoy wala da lay ta siyempre babantayan tumat ya maong susamay panangi usar na saya kaban na balay nanad saya balay na binmalay kasi agdagabay so makaresibi na sa tay EOM na may audit observation memorandum tanong walatan siyempre napag may man-explain saya Commission on Audit no akin at wala rin inyarang ginastos kwanto kanyan nananganton moong nanto sunupag ya tumbukan kanyan walatan kwanto ya memo to kadamin ya department heads pati ang gadyad sa isang kuni ang bayan kapiano dyan tanat na iwas balang sinansakay ladsara department heads nasare kaparaton manuli ditan niya na isyuan na sa tay EOM. Kaya pala yada saya liderato to at wala so certification niya manlalapod ko
Yang kapoy disallowances ditan da say bali na binmali lapud satay stricto. Ya pangiimplementan ang tuso akakargadlay lalo la da say panaggastos na pundo na balay ditan da say balay na binmalay. Siyempre, manlingkod tayo, manlingkur tayo. Sinembaan tiyak wantod sa may speech to pero ni agla asumpal. Tanan lubat la si partner Leon Elorde Castro Jr. Ibalit kyan na partner ni Ringel Dara may importante na mensahe na Mayor Pet Merera. Dasay kada Lunes ya flag raising ceremony mongtan ta nabibilin subalang sinansakay nare-remind subalang sinansakay dasamay dugan panangiter na serbisyo saksakay so may gabay tun punto anditan bayan muna bago sarili ang kapulay malam ya oras saya na programa PAM paninilbiang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Yada aspeto technical si Engineer Nexon Dakal. Yada ngaranan na partner Leon Elorde Castro Jr. Akalo pakantaba yung amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Natitilakak na masantos san maabig ya oras at balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita,